Good evening, everyone. Welcome to Health Talk by Doc Mike. This is Doc Mike here in Hong Kong. Magandang gabi po sa lahat ng mga viewers natin, mga friends, mga subscribers, both on YouTube at sa ating Facebook page. But before anything else, let me thank you to all the viewers na nanood po nung last episode natin, yung pong mga feedbacks ninyo, comments po ninyo, lahat po ng mga questions po ninyo, maraming salamat. I am keeping myself na sagutin lahat po yung mga questions po ninyo, lahat po ng mga feedbacks, lahat po ng mga comments. Maraming salamat po. Because of you, lalo tayong ginaganahan na gumawa ng magagandang content para po sa ating mga kababayan. And our topic tonight, dahil po sa isang kababayan natin or dalawang kababayan po natin dito sa Hong Kong na nagkaroon po or nag-diagnose po ng colon cancer, kaya po minabuti ko pong gawin itong episode na ito para po sa mga kababayan natin, sa lahat po ng mga taga Hong Kong na kababayan nating Pilipino, and also sa ating pong mga OFWs na kung saan mang parts ng mundo. Kaya po sisikapin ko pong mabigay tamang impormasyon para po sa inyo. Dahil po sa gagawin ko po ang best ko para po ma-deliver ko ang lecture na ito na colon cancer, early signs, causes, and symptoms. And also prevention. Sasabihin ko rin po yung mga prevention at saka mga home remedies. But before anything, let me panoorin po muna natin ito. Yes, maraming salamat po again sa patuloy po ninyong panonood sa atin. And if you failed po na panoorin ulit yung mga episode natin in the past, please pwede nyo po silang balikan. And if you're not yet a subscriber, please do like, share, and subscribe. Ito pong ating YouTube channel, and also follow us and like yung ating Facebook page, Health Talk by Doc Mike. Okay, sige. Tingnan ko po muna yung mga viewers natin na nanonood ngayon, both on our platforms. Magandang gabi po sa inyong lahat. Yung pong iba maaring kumakain pa, yung iba ay nagliligpit na kanilang pinagkainan, yung iba naliligo, yung iba nagpapahinga. Just relax there. Alam ko, busy pa yung mga kababayan natin. Yung pong mga nanonood sa Pilipinas, sa Hong Kong, at sa iba't ibang lugar po, magandang umaga, hapon, or gabi po sa inyong lahat. As I have mentioned, ang ating pong topic ngayon ay maaring meron po kayong kakilala, meron po kayong mga kamag-anak, or isa po kayo sa nagwo-worry na paano nga ba maiiwasan or ano nga ba ang mga sintomas or mga senyales ng isang colon cancer. Meron bang way para ma-prevent natin ito? Ano ang mga pwedeng kainin, ano ang pwedeng iwasan para hindi tayo magkaroon ng colon cancer? Kaagad ba colon cancer ito? Or nagsisimula muna ito sa isang bagay, tapos eventually ito po ay lalaki at magiging colon cancer? So yun po ang pag-uusapan natin ngayong gabi, all about colon cancer, early signs, causes, and prevention. So sa mga kababayan po natin, if you have questions, please let me know. Pwede po kayong mag-chat dyan sa ating chat box at pipilitin natin matignan at sagutin po yung mga questions ninyo. Anyway, ang colon cancer po na pag-uusapan natin ngayon ay pareho lang po. Pag sinabing colon cancer or colorectal cancer, pareho lang po ang ibig sabihin nun. Ito po ay isang uri ng cancer, and this is the third most common. Most common cancer po sa buong mundo, na kung saan ito po ay common sa mga kalalakihan. The second most common naman sa mga kababaihan. So imagine, hindi lang po mga
kababaihan, maaring sa kalalakihan din po. Kahit sino po ay pwedeng tamaan, kahit sino po ay pwedeng magkaroon ng colon cancer. Okay? So, kung nakikita po ninyo sa ating larawan, yan po ang kabuuan ng ating large intestine. Yung kulay yellow na yan na nakikita ninyo, at ito pong bandang likod na ito po yung papuntang rectal area, or ito po yung tinatawag na papunta sa anal area. Okay? So yan pong kabuuan na yan po ay ang tinatawag na colon or large intestine, na kung saan ang cancer po ay pwedeng. Ang cancer po or yung bukol, pwede pong tumubo kahit sa anong part ng bituka. Ito po ay yung tinatawag na malaking bituka. Di ba? Alam natin, merong small intestine, merong pong large intestine. So ang colon cancer po or colorectal, maaring tumubo siya kahit saang parte. Doon sa nakikita po ninyong gumagalaw sa screen na kulay yellow. Okay? Pwede pong tumubo dito sa area na to, dito sa area na to, or dito, or dito. Kahit po saang part, pwede pong tumubo ang colorectal cancer or colon cancer, na kung saan pwede pong matamaan ang mga kalalakihan at pwede rin po yung mga kababaihan. So tonight, we'll discuss some of the overview of colon cancer. Okay, ang sintomas or senyales ng colon cancer, what causes colon cancer, how do doctors diagnose colon cancer, and the prevention, which is important para sa ating mga kababayan. Yung bang mga kababayan po natin dito, meron po ba kayong kakilala, kamag-anak na merong colon cancer? Okay? Kung meron po kayong mga kamag-anak, kakilala na may colon cancer, please, you can share this one. Lalo na yung pong mga kababayan natin na nagsisimula yung mga early signs na minsan hindi po nila alam na ito palang mga nararamdaman nila sa kasalukuyan ay mga early senyales na ng colon cancer. Kagaya nitong mga viewers natin nagtatanong po, hello po Doc, ako po ay may problema sa aking pagpupo. Kung hindi po ako nainom ng fresh milk, hindi po ako makaka-CR. Pag hindi po nakainom, it takes 3 to 4 days po bago ako maka-CR, sabi ng isang kababayan natin. Pasensya po doon po sa mga kumakain na kababayan natin, because ang topic natin ay medyo related doon sa tanong na tinanong na ating kababayan na nanonood from Thai po. Okay. So how does it feel? How does it feel when someone was diagnosed to have this problem? Remember, ito po ay isang uri ng cancer na kung saan you may feel completely healthy. Minsan po, itong klaseng cancer na ito ay nadidetect far advanced stage na. Okay? Ito yung uri ng cancer po na wala kang mararamdaman, walang senyales, o yung mga senyales hindi mo napapansin, at yung pag napansin mo na meron ng mga sintomas kaagad-agad, medyo far advanced stage na, medyo stage 3 na or stage 4 na. Sometimes, nagkakaroon po ng accidental discovery or findings dyan sa pamamagitan po ng tinatawag ng mga test na ginagawa ng mga doktor. Okay, minsan nagre-request ng ultrasound or nagre-request ng general check-up. Minsan lumalabas doon na merong something mga precancerous lesion na nakikita. So tendency, kaagad sinasabihan na yung pasyente. Okay, but karamihan na may problema nito ng colon cancer, wala pong nararamdaman. They feel completely healthy. Na malusog sila, wala silang nararamdaman mga sintomas. Okay? And then, ayan po, ang colorectal or colon cancer ay isang uri ng cancer na nagsisimula sa ating bituka, sa large intestine natin, hanggang sa rectal area. Inuulit-ulit ko po ito kasi pag minsan may nagtatanong, ang colon cancer po ba ay pwede sa ganitong lugar? Hindi po. Okay? Usually, dyan po sa lugar na yan na nakikita nyo sa screen na kulay pula, dyan po usually tumutubo. Nasa large intestine. Hindi po siya pwedeng tumubo sa small intestine or sa ibang parte ng katawan. Pag meron pong nakitang bukol sa ibang parte ng katawan na nanggagaling doon sa
large intestine, ibig pong sabihin nun, naging metastatic cancer. Kumalat na po ang cancer. So kung nagsimula po siya sa large intestine, pwede pong magkaroon ng secondary tumor or secondary malignancy doon sa ibang part ng katawan, tulad ng liver, tulad ng small intestine. So ibig sabihin, nag-uumpisa po siya sa large intestine, tapos po pumupunta po siya sa ibang parts ng katawan. And usually, stage 4 na po yan. Okay? So, ayan. Sige. Going on, moving forward. So, alam niyo po ba na 1 in 23 men and 1 in every 25 na kababaihan will develop colorectal cancer during their lifetime. So, imagine niyo po yan. Okay? Halos pareho lang eh. Halos pareho. Isa sa bawat 23 na kalalakihan at isa sa bawat 25 na kababaihan ay pwede pong magkaroon ng colorectal or colon cancer sa buong buhay nila throughout lifetime. Diba? Sino po ang madalas na tamaan ng colon cancer? Babae o lalaki at ano pong edad? Sabi ni Kat. Ito ang sagot, Kat, sa iyong katanungan. Okay, halos pareho lang. Okay, hindi naman ganong significant yung dalawang difference ng isang dalawang babae ay dalawang lalaki ay dalawang babae dun sa mga kalalakihan, di ba? 1 in 23 men and 1 in 25 women pwede po magkaroon ng colon cancer. Just imagine sa buong populasyon natin kung gaano kadami yan, di ba? Okay, ito po ay isang larawan kuha po sa loob ng ating large intestine, sa ating pong bituka. Okay? So typically po, ang ating bituka, kung napapansin nyo po, yun po yung struktura sa loob. Okay? Hindi po siya ganun ka-smooth. So may mga parang layers siya dyan. Kung mapapansin nyo po itong area na ito, okay? Napapansin nyo po yan na medyo gumagalaw, and throughout the years, pansin po ninyo itong area na ito kung ano po ang nangyayari. Okay? So nagkakaroon po ng changes. So typically, it affects older adults. It can happen at any age. Colorectal cancer, it can happen in any age. Nagsisimula po siya as a non-cancerous, non-malignant tumor or cells. Usually po, polyp. Nagsisimula po siya ng isang maliit na bukol, okay, or polyp na tinatawag sa ating large intestine. And throughout the years, na hindi po natin pinapansin, syempre, nasa loob po lang tiyan yan, paano natin mapapansin po yan, ito po ay lalaki, okay, inside the colon. And maari po siyang mag-transform into a cancerous tumor. So, ganun po yung nangyayari. So, nagsisimula po ito as a polyp o isang uri ng bukol, maliit na bukol, doon sa loob ng ating bituka, sa large intestine natin, and throughout the years. So, imagine po ninyo, sa mga nanonood sa atin po ngayon, hindi po sa tinatakot ko natin kayo, nakita po ninyo sa statistics, 1 in every 23 na kalalakihan and 1 in every 25 na kababaihan ay pwede pong mag-develop o magkaroon nito. Okay, nagsisimula po ito na isang maliit na bukol, and throughout the years, ito po ay pwedeng lumaki na minsan hindi natin mapapansin. Okay? So moving forward sa ating discussion, okay, so napansin nyo po dyan, ayan, colon cancer is a persistent change. Tandaan nyo po, ang unang manifestation o unang nararamdaman ng mga pasyenteng merong colorectal cancer ay yung pong pagbabago ng kanilang bowel habits. Yung dating ilang taon, normal ang kanyang pagsi-CR, yung bowel habits po niya, tapos biglang nagbago. Nagkaroon po ng diarrhea or constipation, or nag-change yung consistency ng kanyang pupo.
So tandaan nyo po yan sa mga kababayan ko pong nanonood ngayon. Okay? Yan po ang usual manifestations or usual na senyales ng mga kababayan or mga pasyenteng merong colorectal cancer. Okay? Kung kayo po ay nakakapansin na, sabihin natin for 20 years or 30 years, ang pupo po ninyo ay alam nyo naman po siguro ang itsura ng pupo po ninyo. And then eventually po, napansin nyo sa loob ng 1 buwan, 2 buwan, 1 taon, nagbago po ang itsura, nagbago po yung consistency. Dati pong matigas, biglang lumambot na, or biglang malambot, nagtumigas at nagkaroon po ng pagbabago. Maaari pong magpakonsulta na kayo sa mga kakilala or sa mga doktor po ninyo. Pumunta na po kayo sa hospital. Okay? And kung mapapansin nyo po, ito po ay isang polyp. Yan po. Nagsisimula po sila sa maliit na bukol. And pag nakita po ng doktor upon colonoscopy na ganyan, usually they will advise you po na tatanggalin na yan. Dahil maliit pa. Because sabi natin kanina, nagsimula po yan sa maliit na bukol and then eventually natatransform po yan into malaking bukol and eventually leading to cancerous na condition. Okay, aside po sa pagbabago doon sa pupo, doon sa caliber ng stool at consistency ng stool, ang ibang pasyente po ay nakakaranas ng pagdudugo tuwing pong sila ay magsi-CR. Okay? Yung rectal bleeding or blood in your stool. So again, ito pong mga bagay na ito o itong mga senyales na ito, karamihan sa ating mga pasyente ay ini-ignore. Hindi po nila nakikita. Siyempre, hindi naman natin po pinapansin minsan yan pag nag-CR tayo. We take for granted, hindi po natin tinitignan, hindi natin chine-check. So tendency po ang nangyayari is na-i-ignore po yung mga bagay na yan. So we don't check. Okay? Hindi natin chine-check yung consistency ng pupo, hindi natin chine-check yung color, hindi natin tinitignan. Okay? And then, so ito po, medyo may madalas sumasakit po yung tiyan. Meron pong abdominal discomfort or minsan nagka-cramps po ang tiyan natin. Minsan kinakabagan, minsan meron yung parang gas. Okay? At sumasakit ang tiyan. So sa mga kababayan natin, again, huwag niyo pong baliwalain. Lalo na po yung mga kababayan natin na mahilig uminom ng mga pain relievers. Usually, sasabihin pag merong dugo sa pupo, sasabihin ay hemorrhoids yan, almoranas. Ay, merong pagsasakit sa abdomen. Ay, sumasakit lang yan. Iinom ako ng pain reliever. Tapos inom ng pain reliever. Sasabihin ay baka po ulcer yan. Ay baka ganito yan. Again, you need to visit your physician para po ma-check lahat at ma-rule out ang ibang medical condition para po kayo ay magabayan. As I have said, yan pong colon cancer, maliit pa lang po yan, merong manifestations na hindi natin napapansin. Yung mga senyales, we take for granted, binabaliwala po natin ang mga senyales or hindi natin alam. Yan. Another problem po, mga senyales, yung feeling that your bowel doesn't empty completely. Parang nag-CR ka, pero meron pa rin. Hindi pa completely. Di ba, meron pong ganong feeling na mga kababayan na feeling mo, hindi pa tapos, meron pa rin na sumasakit, meron pa rin na ano yung tiyan natin. So sa mga kababayan ko po, do consider this one as well. Pero hindi naman po kasi isang beses nyong maramdaman ito or 2 beses maaalarma po kayo kaagad. Tignan nyo rin po yung ibang sintomas or senyales na sinasabi natin. Okay? Sige. Next one, ito po, dumadagdag na dito yung mga sintomas, mga senyales, laging pagod or fatigue. Just imagine, nagsimula po yung pagbabago sa pupo, tapos nagkakaroon ng pagdudugo or rectal bleeding, tapos ngayon may weakness or fatigue, laging nanghihina, laging matamlay, laging walang ganang magtrabaho.
Okay? This one, most of our patient, ito ang nakikita natin. Pumapayat po ang patient natin na hindi ma-explain kung ano ang dahilan. Okay? Hindi po siya nagda-diet, but our patient, gumagaan ang kanyang timbang. Hindi siya nagda-diet, hindi maipaliwanag ang pagbawas ng kanyang timbang. Ngayon pala ay meron ng undergoing problem sa kanya. Okay? So we need to further check. Okay? Yung po mga kababayan natin, wag po kayong matakot kasi mas maganda po, mas maaga natin ma-detect, mas mabuti po. Okay? These are the risk factors. Ayan, mga kababayan. Sino ba ang at risk para dito? Na-mention natin kanina halos yung mga early signs, early symptoms of patient na pwedeng magkaroon ng colorectal cancer. But this time, sino po yung mga kababayan natin at risk? Okay? Number one, yung pong medyo nagkakaedad, older age. Okay? Usually po yan 50 years old and above. Ayan, yung mga kababayan natin sasabihin, ay wala pa akong 50. But it doesn't mean po that wala pa kayong 50 years old ay matatakot na po kayo or pagbabaliwalaan nyo. Kasi minsan meron pong tinatawag yung pangatlo. Nakikita nyo po yung pangatlo, personal history of colorectal cancer or polyp. Baka po may kamag-anak kayo, yung magulang ninyo, nagkaroon po ng cancer, particularly colorectal cancer. So yung pong mga anak, so dapat mas maaga po ma-check, mas mabuti para po maagapan. Okay? And then yung isa naman yung African-American race. So yan ang mga risk factors for patient na merong colorectal cancer. Another one, ito po ay mga uri ng sakit sa bituka, yung tinatawag na inflammatory intestinal conditions, particularly ulcerative colitis and Crohn's disease. Kung mapapansin nyo po yung tiyan, nagkakaroon po ng mga lesions, inflammation sa loob. Okay? So ayan po, very rare naman po yan. Okay? At saka po yung inherited syndrome, halos ano po yan, nakukuha, namamana. Okay? So, yung pong dalawang yan. So, huwag tayong matakot dyan. Lalo na yung mga kababayan natin, baka biglang matakot na, ay, bakit ganyan ang ano? Kung wala naman po kayong kamag-anak, huwag po kayong kaagad matatakot. Okay? Okay. O, ito, merong madami ito. Okay? Other risk factors po, mga kababayan, yung may family history of colon cancer nga, yung pong hindi kumakain o yung diet nila ay low fiber at mahilig sa mamamantikang diet o yung high-fat diet. Meron din po yung mga pasyenteng na may sedentary lifestyle, yung hindi po halos kumikilos. After kumain ng mamantika, papahinga, matutulog na. Okay, hindi nag-exercise. Mga kababayan nating diabetic are at risk din. Yung mga kababayan nating medyo overweight or obese. Okay, yan. Marami na naman tayong mga kababayan yan na pinagsasabihan natin na medyo lumalaki sila, yung timbang nila, bumibigat sila. So, kailangan din pong i-monitor natin yan. Yung mga kababayan natin naninigarilyo, okay? Yung kababayan nating mga mahihilig sa alcohol, at yung mga kababayan natin na na-expose or nagkaroon ng treatment na radiation therapy para po sa isang uri ng cancer. So, ayan po yung mga risk factors. Tignan nyo po kung at risk po kayo. Kung kayo po ay isa sa mga kababayan natin na nandiyan, i-check nyo po yung mga risk factors na yan. Kung dumadami po yung risk factors, magpatingin na po kayo sa doktor. Because in Hong Kong, I remember, for patients 50 years old and above, meron po ang gobyerno. Kaso ito, i-check ko po ulit. I believe that for Hong Kong, particularly Hong Kong residents, meron pong screening test for patient na for colon cancer
kung hindi ko po alam, hindi po ako sure kung free siya or minimal ang babayaran, mga 100 yata or 200 or free. I need to research on that, and sa susunod nating live, sasabihin ko po, remind me kababayan, mga taga Hong Kong, ang alam, hindi ko lang po sure kung kasama po ang mga domestic workers doon, but I'll double check because nasabi na sa akin before, kaso nga lang po nakalimutan ko yung specific details, ano yung age, sino po yung entitled doon sa free colorectal screening na ginagawa, and I'll let you know para at least yung po mga kababayan natin makapagpa-check doon sa colorectal screening na yon. Okay? So moving forward, i-check nyo po dyan kung ano po mga risk factors meron kayo. And then, how can we prevent colon cancer? Ito po yung sinasabi natin. Okay? Paano natin mapiprevent ito? Basically, a screening colon cancer. An average risk of colon cancer considered ito po sa mga age 50 years old. Okay? But people with an increased risk, such as those with family history of colon cancer, should consider screening sooner. Kababayan, wag niyo po patagalin. Kung po may mga family history po kayo, so you can have the screening as soon as possible. Wag na po nating hintayin na 50 years old na tayo. Baka po it's too late na. The earlier, the better. Early prevention is better than cure. Okay? So paano po yung screening? Screening for colon cancer, ito po yung tinatawag nilang screening na colonoscopy. Doctors do diagnose this one sa pamamagitan ng, syempre, kailangan pong tignan, silipin ang loob ng bituka ng for colon cancer. Doon po sa, as much as possible, doon sa earliest stage para po mabigyan ng greatest chance for cure. The earlier, the better nga. Just imagine, kung ma-detect po kaagad yan, nasa stage 1 pa or nasa polyp stage pa, mas maganda po ang prognosis as compared kung makita na malaki na po ang bukol. Okay? But people with an increased risk, such as those with family history of colon cancer, like for example yung mga may race na African American heritage, so ibang usapan na po yan, the earlier the better. And for our kababayans na nanonood po ngayon sa atin, age 50 years old po and above, yun po ang kailangan natin. Much better po na magpatingin po tayo kaagad. 50 years old and above. So I think most of our kababayans na nanonood nasa age na yan, nasa age bracket na yan. Okay, for the diagnosis, first one, colonoscopy. Ang colonoscopy po ay titignan. So mapapansin nyo po, meron pong scope na ipapasok para po makita, ma-check yung bituka kung meron pong polyp dyan sa loob. Kung meron pong polyp, advice ng doktor na tatanggalin or ino-observe yung polyp. Kung medyo malaki na ang polyp, as much as possible, tatanggalin na yan at ibabiopsy yan for sure. Okay? Another screening test is blood test. So kukuha po ng dugo sa pasyente. Yun po yung tinatawag na CEA. Isang uri po siya ng antigen marker para sa cancer. And then para po ma-detect kung yung cancer po meron. It is a carcino embryonic antigen or CEA test. Ito po usang uri ng pag-check on how well treatment is working sa different types of cancer din, particularly for colon cancer. Okay, pero ina-advise lagi dyan is colonoscopy. Okay? Treatment, most likely po, it would depend on a particular situation. Iba-iba po, depende po kung ano po yung nakita sa loob. Kung polyp siya, precancerous lesion siya, stage 1 na siya, etc. Or depende po sa sintomas, depende po sa involvement. And then, usually, tatanggalin po yan, surgery to remove yung pong cancer. Sometimes they would apply radiation therapy or chemotherapy. Might also be recommended. Particularly kung medyo marami po yung nakita or medyo kumakalat po,
yung mga cancer cells. So, kailangan pong tanggalin din po yung mga yan. Okay? So, yan. Nakikita nyo po sa screen nyo. Meron pong scope. Tapos, titignan yung polyp na yan. And then, usually, tatanggalin na yan. So, ganyan po. Removing a polyp during colonoscopy, yung po yung tinatawag na polypectomy. And then sometimes they do endoscopic mucosal resection or sometimes minimally invasive surgery or yung laparoscopic surgery. So yun po yung mga makabagong procedure or teknolohiya na ginagawa. Or sometimes po, pag medyo kalakihan po ang bukol, minsan yun po yung mga ginagawa. So kinakat po yung portion kung saan po yung bukol and then idudugtong po. Okay, kung mapapansin nyo, lakihan natin yung picture. So ikinakat po itong area na ito, yung portion na kung saan may bukol, i-operahan doon, i-operahan po dito, tatanggalin, and then pagdudugtongin po yung dalawa. Okay? So that surgery to create a way for the waste to leave your body. Yun po yung may mga colostomy bag. Okay, and then tinatanggal din po yung lymph node para po just in case may possibility po nakakalat ka agad. Okay. Sometimes after po ng surgery, syempre kung gusto pong ma-treat lahat yan, matanggal po lahat yung mga cancer cells, depende po again kung anong stage yan, yung ginagawa din po ng mga doctors after surgery. For advanced cancer po ito usually chemotherapy, radiation therapy, targeted drug therapy, immunotherapy, or sometimes supportive palliative care. So yun po yung mga ginagawa ng mga doktor para po sa mga may far advanced, particularly surgeon for those who have far advanced surgery. Okay. So ngayon po, nalaman ninyo ang tungkol sa colon cancer. Nalaman nyo po yung mga early signs. Kung pong isa kayo doon sa nakakaramdam ng mga early signs na yon, wag na po kayo magdalawang isip. You need to visit your doctor. You need to visit the hospital and let the doctor sabihin nyo po lahat ang nararamdaman nyo sa doktor para po kayo ay matulungan as early as possible. Para po mabigyan kayo ng tamang treatment. Hindi po yung kayo mismo ay bibili ng gamot na dahil po sumasakit ang sikmura ninyo, bibili kayo kaagad ng gamot. Hindi nyo alam yung palang pagsakit ng sikmura nyo ay leading po to a colon cancer. Okay? O yung pong nagbi-bleed, may rectal bleeding na hindi nyo po alam hindi nyo alam kung anong klase yan, kung hemorrhoids yan or cancer yan, etc. Para po maagapan kaagad at matignan po kaagad kung ano po yung nararamdaman nyo, yung mga sintomas na nararamdaman po ninyo. Okay? So you can take steps to reduce your risk of colon cancer by making changes in your everyday life. Ayan. Sa mga kababayan po natin na nanonood ngayon, syempre hangad po natin walang magkasakit sa inyong lahat. Hangad natin maging healthy kayong lahat, mga kababayan. So, these are the steps to reduce your risk for colon cancer. Simulan po natin to eat a variety of fruits. Ayan, yung mga fiber. Okay? And vegetables and whole grains. Ayan, yung mga kababayan natin hindi mahilig sa fruits. Okay? Pwede po ninyong simulan na. Okay, starting tomorrow, kahit po banana, watermelon, avocado, depende po kung anong gulay ang kakainin nyo or fruits na kakainin nyo, celery, tomatoes, etc. Nasa sa inyo po yan. Okay, so eat a variety of fruits, vegetables, and whole grains. That's the first one. Second one, I know some of you cannot hindi naman po nila maiwasan talaga, but drink alcohol in moderation. Hindi ko po sinasabing bawal, but at least in moderation. Alam niyo po siguro kung paano yung in moderation. Yung mga hindi pa umiinom sa inyo, huwag niyo nang i-attempt. Pero yung mga umiinom na, manginginom ngayon, in moderation lagi. Okay? Para po at least marami pong mga sakit na pwede tayong makuha dyan. Okay. And, ito talagang no smoking. For people out there watching us, marami sa ating mga patient, pag nagtatanong tayo, sasabihin nila, I'm a smoker. Tumigil na po ako. Kailan ka tumigil? Last week po.
Oo nga, tumigil ka last week. Does it matter na yung nag-smoke ka for 30 years, tumigil ka lang ng isang week, so hindi pa magbabago yung ano mo dyan. So, expose ka pa rin. Okay? Also, mga kababayan natin, you could try to get some exercise, at least 30 minutes of exercise on most days. So, watch out for that one. So, hindi po natin di ba? Eat fruits and vegetables, madali. Kung hindi ka naman nag-alcohol, that's fine. Kung hindi ka naninigarilyo, better. Okay? And this one, 30 minutes of exercise. Yung po mga kababayan natin dito sa Hong Kong laging sinasabi, Dok, nag-exercise naman po ako eh. Ano pong exercise? Naglilinis po ako ng bahay. Hindi po mako-consider na exercise sa paglilinis ng bahay kung walis-walis ka lang. Hindi po yun ang tinatawag na exercise. It should be aerobic exercise. Yung po, nakita niyo po, yung napapagod kayo ng konti sa kaka-jogging for example, kaka-run, o yung iba nagsiswimming, kasi hindi naman po lahat pwedeng mag-run, hindi po lahat pwede. Sabihin ng iba, Dok, wala po akong time. It's all time management. Nasa sa atin po yan. Okay? Ano po ang mas mahirap kung syempre sasabihin nyo kung meron na po kayong problema. Syempre masasabi pa wala na akong time. Mas wala na po kayong time for sure. No? Maintain a healthy weight. So mga kababayan, maintain a healthy weight o yung po mga matataas ang BMI sa inyo. Yung mga elevated ang BMI, yung mga may overweight at obese ang kanilang BMI, mag-isip-isip na po kayo. Lalo na po kung tayo ay nagkakaedad na. Di ba? Okay? Sa mga kababayan nating nanonood po ngayon. So I think that's it. It's a very fruitful discussion para po sa inyong lahat na nanood ngayong gabi. It's all about colon cancer. Sana may natutunan po kayo sa episode ngayong gabi. And sana po ay ako ay nakapag-share sa ating mga kababayan. Huwag po kayong matakot. Bottom line is, I am saying this para po magkaroon kayo ng idea. What are the early signs and symptoms, mga kababayan? Because yun po yung importante na malaman natin. Okay? Minsan po kasi walang nag-educate sa atin what are the early signs. You go to the doctors and sometimes medyo late na. Okay? Particularly sa ating mga kababayan na minsan limited. I do understand limited ang first, resources. Pangalawa po, yung time. Hindi makapunta sa doktor dahil po during their day off, isang araw lang ang day off nila. At minsan hindi pa and because of this situation na pandemic, ang hirap pong makapunta sa doktor or sa hospital or sa clinic man lang because alam naman po natin ang situation, di ba? At least through this platform, nalalaman po ninyo yung in a simpler ways. Baka sabihin niyo po, ay, dali lang pala ng ganyan. Hindi po. In a simpler ways, para po alam niyo yung early signs and symptoms, alam niyo po yung causes, alam niyo po yung mga prevention and treatment po. Syempre, bottom line, you need to go to your physician pa rin po para po ma-check kayong mabuti at ma-request po o mabigyan kayo ng mga request para doon sa mga procedures na pwede pong ipagawa. But remember, medyo may kamahalan po. Ayan, mga kababayan medyo may kamahalan po yung mga test. Lalo na kung ultrasound yan, colonoscopy yan, medyo magkamahalan yan kung private hospital yan. In public hospital, you can, but again, in Hong Kong, it would take some time. Minsan, after a year or 2 years before ka po ma-schedule para dyan. Unless otherwise, it's an emergency case. Kaso nga, pag nagmamadali ka, imagine naman natin pag cancer, mabilis po yung progress niyan. So, medyo may katagalan at medyo baka po mas lumaki na yung bukol na tinitignan natin. Okay, so maraming salamat po sa lahat ng viewers natin ngayong gabi. And gusto ko po magpasalamat sa mga nagbibigay ng comment sa atin, sa mga questions po ninyo, lalo na po doon sa mga friends natin, mga super chatters natin, sa mga health supporters natin. And also may nagpapag-greet po pala
si Miss o si Mama Charo na nanonood from Guagua, Pampanga, na mother ng ating patient na si Rob Manalo. Good evening po. Thank you po sa inyo, Miss Mama Charo Manalo. Am I right, Rob? Tama. And thank you po sa panonood at sa pag-share ng ating mga episode sa mga friends din niya. Maraming salamat po. Sana po patuloy pa kayong manood sa ating mga episode. Sana natututo rin po kayo sa mga episode natin. If you want something na mag-suggest po kayo ng mga topics, please let me know. Abangan nyo because I'm inviting some friends also na mag-guest sa atin. Since matagal na akong hindi nagkakaroon ng guest ng mga doctors, di ba? Para invite natin din sila. And also, abangan nyo rin po yung mga susunod na episode natin. Meron tayong mga episode nga yung uterine prolapse, pancreatitis, abangan ninyo yan, ovarian cancer, meron din tayong auditory hallucination. Okay? At saka, ano ba kayong kaninang nagawa kong episode kanina? Kakagawa ko kaninang hapon. PCOS. Yan, PCOS. Abangan nyo rin po yan sa mga viewers natin. Okay? Pasalamatan po muna natin mga viewers natin na nanood ngayon. Maraming salamat po sa inyo. Sana nag-enjoy kayong lahat sa ating ano. Don't forget po to like, share, and subscribe para sa ating YouTube channel. Hanapin niyo po Dr. Mike Manyo, ayan, Health Talk. And also sa ating Facebook page, follow and like us sa ating Facebook page. If you think that this episode is worth sharing, please help me share para po makatulong din tayo sa ibang kababayan natin na malaman ang tungkol sa colon cancer. Okay? Sige. Si Elisa Samilo Domingo, maraming salamat from Clearwater Bay. Michael Chu, thank you, Mike. How are you, Mike? I'm okay. I'm doing good. Okay, magiging busy na naman soon. Si Lay Soriano, thank you po watching from Mayfair sa Taipo. Kat Del Valle, thank you, nanonood siya sa ating YouTube. Carmela de Guzman, thank you so much. Cel Gallo, Luz Valdez, Rowena Begimen. Pasensya po kung hindi ko po ma-pronounce ang mga pangalan po ninyo minsan. Si Miss Velma Abanya from Chinese University, Emmy Ignacio, Rose Nicolas, Honey Love, thank you. Olive Aquino, Miss Honey, thank you. Sino pa ba? Si Kat Del Valle, Tisa Gialone, si Alpha Tapas, good evening po. Happy Lou Smile, Margaret Vincent Ganley from Taiwan. Si Maria Fe Cristobal, thank you so much. Jean Ortiz, pati hindi lumalabas yung pangalan. Pag dalawa pala yung hindi ganong lumalabas ang mga pangalan dito. Si Irene Publico, thank you so much. Miss Gloria Su, ano pong nararamdaman pag may colon cancer? Ayan po, nasabi natin kanina yan, na-discuss natin. Okay, Medina Valdez, maraming salamat po. Lou Sanchez, Miss Barry Malabana na taga Philippines, mga fans na nag-iisang superstar, thank you so much po. Rosalia Barcolta, Rob Manalo nanonood, thank you Rob. June Carlo, thank you, nanonood din si June Carlo. Glyza Castillo, hello po, ako po may problema. Sabi niya, yung kanina nag-question yon. Si Eloy Sabusa, thank you. Lali Orian, thank you so much. Arlene Guzman, thank you so much. Good evening po, Doc. Jean Karunungan, thank you so much. Paano po pag may diarrhea, no pain naman, pero bigla kasing nag-lose weight? Ang question po, kailan pa yan? Gaano na po katagal yan? Di ba? Hindi po ibig sabihin ng diarrhea ka ng isang araw, 2 araw, colon cancer po ka ganyan. No? Hindi po ganun yun. Okay? Sige. Nag-umpisa lang nung nag-take po ako ng amoxicillin. Sabi ni Rose, please watch my episode last Monday about the side effects of amoxicillin. Annalyn Basal, thank you. Cora Danao, thank you. Ako po ilang araw po bago makapagbawas kahit umiinom naman ako ng tubig at madalas pong sumasakit ang sikmura ko. May history po ako ng gastritis. Please visit the clinic or visit your doctor. Okay? Si Ned, si Nora Celis, Sandara, thank you. Kat Del Valle, Maria Febangi, Kay Salvador, Watashi, thank you. Nanay Raquel, Flory Manuel, thank you. Paano nakukuha ang sakit na yan? So ayan, na-discuss natin yan. Maraming salamat sa mga super chatters natin. Totski Ann,
Thank you. Maria Paz, Gesto, thank you. Si Delia, maraming salamat po. Kimberly, nanonood from Japan. Marami na tayong mga viewers na nanonood from Japan ngayon. Liz Rodriguez, thank you. Meron din tayong friend nanonood from Canada. Meron din tayong friend nanonood from Malaysia. Maraming salamat po sa inyo. Diba? Kala ko dati pang Hong Kong lang tayo ngayon. Ayan, very international na tayo. Di lang Pilipinas, Hong Kong, iba't ibang bansa pa. Marami pong salamat sa inyong lahat. Okay. Good evening, si Miss Frat, si Eleonora Saragosa, good evening po. Jing Pring, Olive Kisana, thank you so much. Okay. Danny Del Monte, maraming salamat. Vina Taberida, salamat. Elisa Domingo, maraming salamat po sa inyong lahat. So once again po, this is Dr. Mike. Sa lahat po ng nanood ngayong gabi, maraming salamat po. Please help me share this video sa ating mga kababayan. Doon po sa ating mga kababayan na nandito sa Hong Kong, na nagkaroon ng sakit, na na-diagnose ng colon cancer. Don't lose hope because life is so precious, life is beautiful, and prayers can move mountains po. Kahit po na-diagnose po kayo ng colon cancer, whatever stage it would be, the most important, manalig po kayo, be positive, dapat positive po yung outlook nyo sa life, nagagaling po kayo. Remember, wag po tayong malungkot, magdasal lang po tayo, nagagaling po tayo. Okay? Because everything is possible in His name. So once again, this is Dr. Mike. Maraming salamat po sa inyong lahat na nanood ngayong gabi. And magkita-kita po muli tayo sa susunod nating live episode. Thank you so much and have a great night, everyone. Bye-bye!